Akala ko wala na akong babalikan. Kasi simula nung ako'y iyong hiniwalayan, nasabi ko sa sarili ko na ay dali lang naman akong palitan. Kaya malabong hindi ka makahanap ng iba dyan. Mahal, sa aking pag-iwan, akala ko kasiyahay aking makamtan. Akala ko sa iba ang pag-ibig ulit aking mararamdaman. Pero mahal, bakit nga ba ibang-iba ka? Kung akala mo ako'y naging masaya, ang totoo, puso ko'y hinahanap ka. Kaya ginusto kong ulit na balikan kita. Babalikan mo ba tapos iiwan mo naman ulit? Babalikan mo ba tapos sasaktan mo naman ulit? Please, tama na yung sakit. Kasi pagod na yung mga mata kong lumuha na naman ulit. Porket ba iniwan kita noon? Yan ang tingin mo sa akin ngayon? Mahal, kung puso ko ay madidiktahan, matagal na siguro kitang kinalimutan. Pero di ko maintindihan kapag sinabi kong hindi na kita gusto. Ibig sabihin, kasinungalingan lamang ito. Di mo naman kailangang magsinungaling. Dahil sa bibig mo naman mismo nanggaling. Di ba sabi mo, masaya kang nakilala ko? Pero never na nung nagkakilala kayo. Masaya ka lang dahil nakilala mo ako. Pero never mong minahal yung tulad ko. Kailangan ko ba talagang sabihin ang salitang mahal kita? Diba, pinaramdam ko sa iyo na sana manatili ka. Sana ako na lang at wala nang iba. Oo, may salitang siya. Pero mahal kita at hindi ang siya. Siguro, ito na rin ang huli kong paramdam. At sana'y iyong maramdam kung paano yung naiiwanan. Ito na rin ang huli kong paalam. At ipapangako sa sarili na hindi ko na dapat babalikan. Dahil ayoko nang lumuha pa sa babaeng hindi kayang makontento sa isa.